Welcome to our anniversary food vlog! Yes! So, MG, kadakol-dakol kitang tatanong kung nag-graphic energy ko. Alam ka na maray. Siya po pa, charos lang. Kaibanan ko muna siyempre since it's anniversary. Kaibanan ako niyan. Si Mami Wana, si Vanessa, tsaka si Tina. Permit kong kaibanan buong taon sa pag-food vlog me. And of course, kakaiba kita mo niyan. Kadakol kitang mata. Alright! Diba? Ano nga ni dapat po ba kung araw ganing position me, dapat po nakataraytay kami or pinili talaga po ng camera pasibugong po ni Vanessa para nakakaano? Slenderize. Yeah! Iyan gusto niya talaga. Siya, ang focus niya lang sa sarili niya na dapat payat siya, kaya pigtayin siya sa braso ni Mami. Uy, di ko to intention. Di mo to intention. Diyos ko naman. Intentionally. Anyway, kadakol kita mo niya nakakano kasi dapat gabo sa pig food vlog ta. Kaso kadaklan, nagsara. Sorry. Diyos lang. Igwang nagsara kasi sa pandemic pero mabukas man sunda ulit. Ikaw nagsimbo. Igwang man din. Araw kang, ang namon yun niya naka-lockdown. Oo, ayo. Kaya by February na sila makakabukas. Kaya sa man makahawa sinda or ano, hindi ka nga rin aram ng positive. Basta siguro direct contact sinda. Hindi ko aram. Basta naka-lockdown mo yan ang namon. Tapos ako man barabanggin naka-lockjaw. Actually po, di ba yung may kaming microphone, may lapel kami, tapos itong wireless. Pinapailimit talaga po, paano may limit na nag-level up kita sa social media. So dapat pahiling, okay. Pahiling mo. Ay, ang Dapat pahiling mo, be. ang ano, Sa bagay, nila. pag inarag mo kayo niyan, be, man may hiling. Kasi yaon niyan din. Hoy! Feeling mo! Purukas ka! Be, kung ano masasabi ko sa... Kamu nga may ipapahinga. Ini kayong microphone ko talaga every night. Ganun, maalinsangan. Ay, wow, Ay, sorry. Anong alinsangan mo? Ano, Basta. maayo kang masabi. Basta mabata. Para po sa hindi nakakabistado, uni po ang food vlog me na gusto kong balikan, food vlog me routine. Ikaw pa silang shawarma, di mo ah? Diba? Pugirin talagang itsura mo niyan, be. Ano ba? Talagang pwede kang i-partner kay Johnny Sins. Uy! Sado mo yan? Ayo! Pinahiling ta lang to, be, pero di pa kita mapuun magkakan, nagunguya ka na tabi. Pakiluwa ko yan. Nag-inuman lang ko. Suya mo. Halun, Nag-alala ka mani. Ulun ka. Nag-iinigil ba lang Nasa- kaya ako? Ang yao nakakanan digdi kaya, ito pinahiriling so bago, explain ko lang. Hali ito sa Midnight Society. Ang Midnight Society, yun yung limang ini. Bahala ka na, Pierce, maghanap. Tapos, uni man ang sa chef artist. Yan. Bahala ka na kayo, Pierce, maghanap. Uni man ang sa Baitswag. Uni man ang sa Lasa Deer. Yes. And of course, at the day pwedeng mawara ang Elmeros. Yes. Ed, salamat na maray doon sa nasa 4 esquinas ini ang Whippet Good. Dako mo Yes. silang bilala. In fairness, digtago mi lang po sa ref para po di naman namitan kang iba. Charis. Dakol-dakol talaga kita. Elmeros, baka may malingawan ako. Ceramity. Ceramity! Ang ceramity! Diyos ko mo, sira mo Always, thanks talaga. Eloy. Very Eloy, supportive. salamat na maray. Yan po, may dine-in sindagabos. Igwa man po sindan take-out, igwa sindan ding delivery. Check na lang po nindo ang pages. O yan pa mga pages kino. Ting! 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 Parang na kong trabaho si Pia. Wow! Si Bird Box! Ay! Si Bird Box! Ay, Diyos ko! Aki ko, Pigpa-contesta ni. Pigpa-contesta ni. Correct. Kasali ni. Nagkakapira yan. Kasali ni Sarot sa top 5. Kasi kadakol bakit ang pigdaramitan na dito Burger. pig video. Kung niya pigpilit na lang si mga pinakamasisira. Uning Top Bird most. Box, iling doon yung itsura kanyo. Iling nga na, di ba gutom-gutom ka na? Malala. Mami, garo talaga akong magka-batch. Alam na naman ako. My God, ano natin? Kumusta? Makang-share? Hindi ko dalagilaw. Mami, pag naging celebrity ka, dapat matuod ka na sa araw. Nangalahali ako. Ay, wow. Kaya naghali si Mami. Dahil nag-retire na kaya sa ito. Kabacha sa Gloria Romero. Bataon talaga, bi. Okay, ano na yung maliligawan na vlog ta? Guru ka na ako lalo. Ano nga eksena di mo yun? Itong kaibata si Ate Van. May makakadaog naman guys. Bastusan pati, nag-vlog kita, nag-istoryahan. Pinaano na. Ganapik ka itong ibang manok. Ano ba?
Sabay kita nagdarulagan. Ay, Matagbayong ka talaga to. magpapungsit, dear. Sukugan ko. Sila eh. Singkaw-kaw. Itong spicy anek sauce. Sa inhan ito sa... Bardags. Bardags. Sulit. Sabi mo nga ni Kato, ano to? Pangmasa. Super. Sarap. Pangmasa. Oh my God, ining lasa, pig food vlog tani. Araw mo di ko malilingawan di chicken na ramen. So, ini po. Yes. Oo, masisiram ni ang Midnight Society, yan man ang nagsiserve sa Indan para sa mga call center agents kasi nag-open sila from 5 p.m. hanggang 6 p.m. yata or 5 p.m. I di ko sure pero Hanggang early morning. hanggang early morning. So, kung mayong-mayo ka mo, kamong kakanon pero gutom-gutom na kamong maagahon, Tapos gusto niyo doon tul-tul nakakain. kakanon, Midnight Society ang hanapon yung nagdi-deliver sinda. Tapos nagda-dine-in din sinda duman. Ang chef artist man, tadakol-dakol lang kitang food vlog chef. Tanda mo, nag-food vlog kita chef artist, amats ka. Amats siya, May, di man siya nagiinom, pero Di bago man kaya to, ka to, Miss. May, nag-inom siya, nag-inom kami sa Elmeros, nagkakang kami sa Elmeros. Inong serve sa mo, alcoholic drink siya na tea. Tapos, pag inom ni Vanessa, pagkapon naman, Oh my God! ay, pero, Itong pati! Nag-ito, mami. Oy, Pinaplik oy, na sa mukha. alam mo, hindi mo change topic. Ilig mo muna ito lang mukha ni Arab ka niyo. Black hole. Black hole. Supok man sa mo. Ay, oo. Black Ano? hole. Sabi ni Chito, black hole ka. Yay ka baga. May naglosa dyan na aki. Si Sarian ka pala na no. Suki po. Ang ganda. 13 layers na makeup pero ang height 2 layer. Ano kayo? Di pa kita matakan. Yun. Tapos araw ba sa seafood na favorite ko siya, Brad Elmeros. Talaga Ay, yun the best. Di ko may na food vlog sa Wait, Elmeros. Bako man dahil sa masira mo lang kakanan. Although talaga di mo malilingawan ng Elmeros, masira mo lang kakanan. Kung di sitong naamats ka, sa ang araw ka ni Bing vodka, nilaag sa araw ka ni kadakulang drink. Pagkatapos, kaya mo ako. Oo, ka. Pero nakakagurat Sa kasi booty, talaga. sa booty. Oo, sa booty. Oo. Booty, ni Bauti. amak mo. Ito, pati itong itong, dito malilingawan man, itong kay Caroline sa Baitsuwag, itong savory crepe. Ay, masarapon to. Masarapon to. Savory ni Ina. Yun ang pinadara nila. Are, Pink bow. pink bowl. Din, tiksid lang, dito na inisali. Tapos, di man nakasin, baka busy lang si Clang. Busy, Clang, busy. clang, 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 diba? Bako may food vlog, i-restoryanin ni kag-experience. May, ang Rap It, naalala mo ang Rap It? Ano yan, May? Ano to? Uy, grabe! Pizza. Dakulon to! Pizza! Mga pizza! Pizza! Gulay! Dakulon to! Nakulong to sa Lusaro, Oh, pinaka-generous, generous sa tigtao. Ano pang mga pig food vlog tang masirang? Ang Halos i-ano, puro i-shoutout mo si Gabus na nag-join naman sa challenge. Yung mga chicken. Yan, si mga Sa mga... sa pizza challenge, sa burger challenge, kadakol-dakol kay Arilin na pati kong pangalan. Isgimirita mo, si Rama man Isgimirita. Kinagana yan sa ko. Itong Kikian Bukid man na bardags na pizza, Bardags. masiram ito. Ako, personally, ang favorite kong pig food vlog, although halos gabus talaga, bakong halos gabus talaga masisira. Gabus na naman favorite. Ikato. Masarap. Lalong-lalo na may kapag vegan. Si mga chicken. Ay, si mga chicken. Chikoys. Hungry. Hungry na Hungry, pinakamasarap. masiramon. Si Pig Sinanggana ta. Si Tinono. Tinono. Sarap. Tinono. We. Oo, maana. Hambog. I don't know. Baka naglipat na sila. Na sila duman. Si Ramon tong manok Utot na na to. talaga pala na ako. Uy, hindi mo lingawan ang publiko. Ang publiko. Grabe, Diyos ko, permi! grabe ang Sisa si Johnny Sin Spears. Alam lang. Saro yan na padi na naging basta. Charot lang. Kada ko yung trabaho. Ano siya? Genius yan. Army siya. Army siya. Teacher siya. Uy, gano'n si Chipong! Pilot siya. Gusto na ba si Chipong? Sa Koreano, Bella?
Doktor siya. Ini mag-agong na. Kadakol-dakol sa work. Tapos Alam mo, kadakol alam sa ng tuga. tulog. Tapos alam mo kadakol sa tuga. Ano pa siya? Ano Mga ba work rin? niya? Ano mga work niya? Police, army, Teacher. teacher, piloto. More on teacher talaga. Teaching talaga siya. Ano. Ang magayon ng pati kaya inihingusan siya daw. Oo Absent na. ang mga estudyante. Saro-saro estudyante nga. Grabe siya mag-teach. Saan yan? Saan yan? I-search mo. Series ang mga film ni, ang mga movie ni Johnny Sins. Hindi kaya ako mahilig sa showbiz. Oh my God, aram mo, ko ng views kaniya mga kids. So, Johnny Sins. Punta ko ba ano? Putik ka pornstar ang Kapag ako siya, aray ko. Uy, thank you so much. Whip it good. Salamat. Yes, Whip It Good. Di naman yung big vlog Salamat. first time pero tigtawan kita. But, kaya, thank you po. Thank Sa gabos you. po naging part kang food vlog ta. Sa naging part kang mga pigparakarakanan ta, pigparburudol ta. Mo. Oo. kami? Pati si mga day pa nabanggit. Naalala ko lang kayo ini. Oo. Sandwich. Mayo na kayang sandwich sa balik sila sa Goa. Ay, kaya man. Kaya, okay. Tapos, di ko alam mo niya kung nag-operate, pero alam mo dahil. Dakol-dakol pa kita. Pati Pabis Point, si mga nag-i-sponsor ng Pabis Point kit sa food. Ay, pa si Abby ibang ka. Diyos ko, ang ano na. Ay, si Ramsey Cake. Ano pangalan kang? Evita. Evita, apostrophe S. Evitas. Hilingan ko, si Ramo ng cheesecake. Panalong ko ng garay. Pig dapat ikaw tungon yan kasi. Pero may kadakol. Padakol daan. Dakol siya orders. Dakol order. Mga cake. Tapos, ito man kay Gilbert Rabina. Mahilig ka sa dessert. Oy, Perfect ang leche flan. Daw nga tigsin niya lang ako. Mabo na mag-surprise. Pamanong galit. Charot lang si Sir Gilbert. Salamat sa sarong taon na iribanan sa pagdadalat. Sana magparapadagos po sa inyong suporta. And sana po, si mga di po nakafollow na bisado po nito, pwede man pong tabangan man po nito kami, lalo na po ang YouTube me, para po dakol po mag-subscribe, para dakol po makahiling kung ano po ang mga sinusuportahan ng mga food establishment, mga Hindi sa services, mga paano. Locally, hindi po sa Naga, hindi sa Camarines Sur, at kung pwede po buong Bicol. So, once again, iyo po ni ang Food trip. once again, uli po ang Food trip. Lakwatsa! Alright, for the third time, salamat po sa kamusta nagsuporta. Once again, ini po ang Food trip. Las Quatsa! Musika! Pusa ka!